I hope you're all having a good day. Welcome back po sa Billy's Garden. For today's video, i-share ko sa inyo kung paano mag-propagate at mag-alaga ng Red Spear Fireball Lily. For our international viewers, please turn on the English subtitles if you need one so you could follow along the whole video tutorial. Ayun, so back to Tagalog na guys, bleed ako. Ayun, so eto ho yung tinatawag na Red Spear Fireball Lily o Blood Lilies na may scientific name na Scadoxus multiflorus. Ngayong taon, nag-start silang mamulaklak ng Hunyo at hanggang ngayon, buwan ng Hulyo, ay may namumulaklak pa rin ng mga Fireball Lilies. Nagsimula lang po kami sa isang paso na galing kay Lola na hiningi ni Mama. Then si Tatay naman, direktang itinanim yung ibang bulb sa lupa sa may gilid ng bahay, kaya sa paglipas ng panahon dumami na. Sa ngayon, ako na ho yung nag-aasikaso sa pag-propagate ng mga bulbs. Inangkin ko na talaga ito. Binibenta online. China yarn. Charot lang ho. Ayun, nag-thrive naman po yung mga pinropagate ko nung mga nakaraang taon, kaya might as well i-share sa inyo yung proseso ho ng pagtatanim. Basain lamang yung area na pagkukunan ng baby bulbs para madali itong mabunot. Ang hinihiwalay ko lang po ay yung mga wala pang dahon at nasa medyo siksika na lugar o space. Napakadali lang mag-propagate o magparami ng fireball lilies. Ihiwalay lang yung suwe sa mother bulb at ilipat yung baby bulb sa ibang lugar o sa paso para parehong magkakaroon ng sapat na space sa mga panibagong bulb. Mainam na gawin yung paglilipat o pagtatanim sa mga bulb na wala pang dahon o patubo pa lang yung dahon. If ever na yung nakuha yung halaman ay uprooted at may mga dahon na, much better na alisin o putulin yung tangkay at dahon bago itanim para di masyadong mahirapan yung bagong lipat o tanim na bulb. Ito naman po yung bulb na tumubo malapit sa puno ng pugay. Medyo nahihirapan na siyang lumaki kasi naiipit na ng mga ugat ng niyog, kaya inaalis ko na rito. Sa pagtanim, di naman po ito masyadong maselan sa klase ng lupa o growing medium kasi yung mga pinagkunan ko nga ay nasa clay soil. For this video, gagamit po ako ng pinaghalong loam soil at ipa at saka coco chops since ito yung common na available resources dito sa aming lugar. Para makatipid sa soil mix, gumagamit po ako ng coco chops as pot filler, at least 1/3 nung paso. Mainam naman siya dito sa Pinas kasi pag times na ilang araw na dire-diretso yung init, kahit pa paano may na-retain yung moisture dun sa coco chops, kaya nakakabawas na siya sa pagdidilig lalo na pag marami ang halaman. Makalipas ang ilang buwan ay mabubulok din naman yung coco chops sa ilalim at yung nutrients ay mainam na pataba. Ni-recycle ko lang po itong lata. Make sure na lagyan ng butas sa ilalim para di ma-stuck yung tubig at mabulok yung bulb. Kapag gantong recycled na lata, natagal naman siya ng 2 hanggang 3 taon sa labas bago mabulok yung ilalim. Kailangan na akma yung size ng bulb sa pagtataniman. Mas malaking bulb, mas malaking paso. Pwede naman to sa kahit anong lalagyan, katulad netong nursery pot o puting paso kung gusto nyong mas aesthetic. Mas nagpo-pop kasi yung color sa white na paso. Ayan, ganyan lang ho kadali magtanim ng bulb sa paso. Una yung coco chops, then yung soil mix. Pagkalagay ng bulb sa gitna, dagdagan ng lupa hanggang sa mapuno yung paso. Nakalabas lang yung gantong parte, dyan lalabas yung bulaklak at dahon. Pagkatapos, ilagay sa lugar na di gaanong nasisikatan ng araw para
di masyadong ma-stress since bagong tanim pa lang. Umaga ko po kasi ito ginawa kaya baka ma-stress sa maghapon na araw di pa masyadong stable. Nilagay ko muna siya sa ilalim ng puno ng guyabano. Kapag stable na, ilalagay ko na sa area na at least 6 to 8 hours na nasisikatan ng araw. Makalipas ho ang ilang linggo ay namulaklak na yung dalawang bulb na pinropagate. Yung isa po, since hindi pa siya matured, yung dahon lang yung tumubo. Ito naman po yung itinanim ko last year sa balde. Isang malaking bulb na po kasi yon kaya sa malaking balde ko na rin itinanim. At ngayon nga ay marami na siyang suwe. Ang kagandahan pag itinanim sa paso, madaling ibenta. Mindset guys, mindset. Ayun, kung medyo limited ang space, nagtathrive naman siya sa paso. Madali siyang ilipat ng lugar at sa pagpropagate, mas buhaghag yung lupa kaya napakadaling alisin sa paso. Kung kayo naman ay nasa baryo o bukid, okay din naman siyang direkta sa lupa. Mas buwelo nga yung bulbs at rhizomes na magsuwe ng magsuwe since mas malaki yung surface area. Ang disadvantage lang based on my experience, madali siyang mabali o maapakan kapag merong dumaan tapos hindi pamilyar sa gantong halaman, inaapakan lang. Madali rin siya mabali ng aso at manok kapag naghabulan. At mas madali para sa atol o snails, kuhol, na maabot o makain yung dahon. Ang kagandahan lang pag direkta sa lupa, mas mabilis siyang dumami. May mga buwan talaga na dormant yung bulb, lalo na pag yung sobrang init. Wala siyang dahon, walang bulaklak. Pero pagdating ng tag-ulan, tutubo uli yung halaman. Yung iba kasi akala nila namatay or mamamatay yung halaman. Pero as long as okay naman yung bulb sa paso o sa lupa, hindi na bulok, tutubo uli yan at magsusuwe. Madali lang ho itong alagaan. Regular lang na diligan ang halaman at mag-deadhead ng mga patuyong bulaklak. Itanim lamang ito sa mataba at well-draining na lupa na nasisikatan ng araw. In terms of sunlight, ang mga lili ay nangangailangan ng sapat na sikat ng araw, mga 6 hanggang 8 oras. Kapag sobra sa lilim, medyo magbe-bend yung stem niya at madaling mabali. Be careful lang po kapag nag-garden at may mga curious na bata o maharot na aso, iwasan na makakain sila ng bulb kasi meron hong chemical na lycorine yung blood lilies at ito ay nakakalason. Though relatively low naman yung toxicity, maaari pa rin itong magsanhi ng pagkahilo, diarrhea at pagsusuka. Ayun, sana po ay nakatulong kahit papano yung video nung ginagawa mo. Kung may katanungan po kayo, feedback or suggestions, please leave them in the comment section below. Please like or share kung nagustuhan nyo itong video. Maraming salamat sa panonood.